It's Rita Grimeri and welcome back to my channel. So, Happy New Year ulit. 2021 na at nagbabalik tayo sa ating white background but with a twist para naman hindi tayo masyadong plain, diba? Anyway, sobrang na-miss kong mag-film. I took a break, mga 5 days lang naman, and I am here to do yung ating yearly smartphone buying guide. Kung maalala nyo, last year, I did a smartphone buying guide 2020 and sabi nyo nga it was very helpful. Pero syempre, magbabago na yun this time dahil iba na ang ating standards this year 2021 at mas magiging specific rin ako this time. Last year, we talked about our budget, yung specifications na dapat yung i-consider. Pero ngayon, we will dig deeper and we'll talk about, guys, yung mga basic stuff that you should look for a smartphone this year 2021. And guys, this is applicable to everyone. Halimbawa na lang if you are this type of person looking for a budget device, or kaya naman if you are this type of person looking for a mid-range or even for a higher flagship device. Pero na-notice ko lang, guys, sa atin dito sa Pilipinas, mas uso or mas mabenta ang mga mid-range devices, smartphones that will range between 10,000 to 20,000 pesos. At syempre, sisimulan natin to sa isa sa pinaka-importante na dapat yung tignan sa isang smartphone at ito yung kanyang processor. And the thing these days, guys, napansin ko, especially yung last and third quarter ng 2020, kahit anong smartphone yung bilhin natin sa market ngayon, magaganda yung mga chipset or processors na nilalagay. Which is, I know, a good thing. Pero, halimbawa, if you are buying a smartphone, kahit na budget phone yan, I would rather go for a MediaTek chipset than a Qualcomm Snapdragon na nasa around 400. I noticed din kasi, guys, na mas better yung mga MediaTek Helio P70 rather than again getting yung mga Snapdragon 4X lineup. And then, for the mid-range devices naman, guys, I think you should go for smartphones that has at least a Snapdragon 700 series pataas. Actually, dapat bare minimum natin, guys, yung Qualcomm Snapdragon 670. Pero dapat yun na yung limit natin to ensure na mas maganda yung experience na makukuha nyo sa kanya. Or yung mga newer ones like the Snapdragon 720G. And of course, for the MediaTek, yung mga merong MediaTek Helio G90T. And expect a newer chipsets coming this year 2021. And of course, for the flagship devices this year 2021, except that they will be having yung mga Qualcomm Snapdragon 888, like yung meron tayo with the Mi 11, or dito sa Pilipinas, katulad ng mga Samsung devices, Exynos 2100. Now, moving to storage, I would say go for a 64 gig for the minimum. Bakit hindi na 32 gig, Mary? For me, guys, kasi yung 32 gig, parang it doesn't make sense anymore. I would really suggest, guys, at least 64 gigabyte. At ito na dapat yung pinakamababa, especially budget phones. Pero syempre, ideally, dapat we should go for 128 gig pataas, sa lalong-lalo na kung mid-range device yung binibili nyo. Kasi halimbawa na lang, yung mga applications natin ngayon like yung Genshin Impact, 10 gig agad yun. Asphalt 9 around 2 or 3 gig. And many applications that will consume a really large space. Aside from gaming, guys, kahit na meron pa kayong micro SD slot, like yung mga WhatsApp, Viber, yung mga photos doon, and conversations, nagsusstore yun doon sa pinaka-phone storage nyo at hindi sa memory card. And ito pa, guys, dapat nyo ring tandaan na dapat ang minimum na makukuha nyo ay merong UFS 2.1 storage. Para mas mabilis yung reading speed, lalong-lalo na kung mataas yung megapixels ng camera ng smartphone na yan. Especially yung mga budget phones natin ngayon, madalas 48 megapixels na yan. Mid-range devices are, merong 64 megapixels. So yun, kailangan nyo talaga ng storage, guys, na mabilis magbasa at mag-write. And of course, for the higher variants, yung mga flagship natin, most probably naka UFS 3.0 or kahit na 3.1 yan. And actually, this year, pwedeng umabot yan hanggang 3.2. Now, let's talk about yung mga RAM. Sa mga hindi masyadong familiar kung ano yung RAM, ito yung isa sa pinaka-importanteng tinatanong ng mga tao, guys, kapag bumibili or bago bumili ng isang smartphone sa mga stores or yung mga tinitignan nila sa mga online shops. Ito lang lagi yung tatandaan, guys. Bigger RAM, ibig sabihin nun, mas faster ang multitasking at mas matatandaan din ng phone kung ano yung huling application na ginamit nyo ng mas matagal. At syempre, alam naman natin lahat na pag patagal ng patagal, paganda ng paganda ang mga smartphones. At syempre, kapag paganda ng paganda ang mga smartphones, paganda rin ng paganda ang mga applications at ang mga games. And one good example for that is the Genshin Impact. Para na nga talaga siyang AAA game title sa mga smartphones nyo. At syempre, itong game na to, it will demand a higher RAM sa
smartphone nyo for you to be able to play it smoothly. So expect na yung mga applications din na darating sa atin ngayong taon 2021, pabigat na rin yan ng pabigat. So dapat yung mga smartphones guys, makapag-keep up din yan. Kaya importante na kung bibili kayo ng isang halimbawa na lang mid-range device, it should be at least 6 or 8 gig of RAM already. Yes guys, para sa akin, dapat bare minimum ang 6 gig RAM. At ang 4 gig RAM, hindi na yan dapat kino-consider sa mga mid-range devices dahil pang budget phone na lang yan. At syempre, para mas maganda ang experience, dapat guys talaga 8 gig RAM yung mga mid-range devices na bibilin natin. Para na rin alam nyo yun, yung smartphone na bibili nyo ngayong taon, pwede mo pang magamit until 2022 or even 2023. I used to say na overkill ang mga smartphones or specifically flagship devices na may 12 gig RAM. Pero alam nyo guys, ngayon, I started to appreciate them already and I don't think now na overkill ang mga smartphones na merong 12 gig of RAM. At syempre, ito pa guys, no, yung mga smartphones natin din meron ng higher megapixels like 64 megapixels, 108 megapixels. And syempre, yung mga ganon, it needs a higher RAM to process the photos. Ito guys, usapang 5G naman. Alam nyo, ito, I get this question a lot. As in, every video ko na merong 5G ang isang smartphone, ito ang usapan palagi. Kailangan mo ba talaga ng smartphone na merong 5G or 5G ready na? The short answer for this year 2021, oo. Alam nyo guys, dati nung bandang second, third quarter, lalo na yung Huawei, no? Nung naglabas sila ng mga mid-range devices na 5G ready na. Ang sabi ko noon, interesting, no? Kasi nga, naglagay sila ng 5G capability sa isang mid-range device, which honestly, I thought, guys, ay medyo overkill. But then, this year, 2021, alam nyo, guys, since medyo marami rin akong pinuntahang lugar, doon ko na-realize na may 5G pala dito sa mga lugar na to. Akala ko dito lang sa Makati. But then, when I went, guys, to Nuvali, pumunta rin ako ng Alabang. And even here sa Binyan, guys, it's a nice surprise na may 5G signal na. And this year, 2021, isa sa mga dapat nyo i-consider kapag bibili kayo ng smartphone, kapag higher mid-range yan to flagship, make sure na 5G ready na siya. But then, ito rin yung lagi kong ina-advise sa mga bumibili ng smartphones. Don't pay for a certain feature na sa tingin mo ay hindi mo pa kailangan as of the moment. So if you think na yung 5G ay hindi pa applicable para sa'yo, sa area mo, hindi pa talaga siya accessible, hindi ka rin naman pa nagta-travel, then you could go for a smartphone na walang 5G. Ito naman guys, pag-usapan naman natin yung isa sa pinaka-importante na dapat nyo ring tignan sa isang smartphone at pinaka-paborito ko ring tignan sa isang smartphone. At ito nga yung kanyang screen or yung kanyang display. Ayoko pag-usapan yung screen sizes kasi para sa akin, it's a personal preference talaga. Pero I noticed lang, no guys, last year 2020, hindi tayo binigyan ng Android ng mga maliliit na display, kundi palakihan talaga ng palakihan. Ang Apple lang guys ang nagbigay sa atin ng smartphone na may maliit na display, which is the iPhone 12 mini. But other than that guys, mabibilang ko talaga sa kamay ko yung mga smartphones na nagamit ko ng one-handed lang. And the reason for that guys is of course, paliit ng paliit yung mga side bezels natin at palaki ng palaki yung aspect ratio, making the display a lot bigger than it used to be before. This year, 2021, ang mga smartphones na dapat nyong bilhin when it comes to display, it's either single punch hole or dual punch hole yan. And actually, I am also looking forward sa mga smartphones na merong under-display camera. And guys, kapag meron pa rin smartphone na lumabas na may notch or yung mga dewdrop notch or even yung mga smartphones na merong pop-up mechanism, medyo pero syempre, it still depends sa iba pa niyang specifications. Pero kasi, again, it's already 2021. Actually, 2020 nga, dapat wala na tayong smartphones na dewdrop notch pa rin. For budget phones, alam nyo guys, dapat, para lang naman sa akin, it should at least be 1080p or Full HD+. Kahit na hindi pa yan AMOLED display, para sana higher resolution na. Pero hindi naman ako nag-expect sa mga entry-level smartphones na magkaroon ng 1080p resolution. Again guys, magkaiba ang entry-level smartphone sa budget phone. Kasi alam naman natin na kapag entry-level smartphone, alam niyo, hindi kayo dapat mag-expect. Bare basics lang yung kayang ibigay. Basta nakakatawag yan, nakakapag-text, pwede kang mag-Facebook, at pwede kang mag-take ng photos. Kahit gaano kalabo yan, pwede na yan. Also guys, look at the brightness level, especially kapag higher mid-range to flagship. Syempre guys, the more expensive the phone, the higher the brightness. Na kahit tanghaling tapat pa yan, under direct sunlight, nakikita at nakikita mo lahat ng ginagawa mo
sa smartphone mo. Also guys, hindi porket AMOLED display yung nabili nyo, napakaganda na yan. Meron kasi guys mga devices ngayon, halimbawa yung mga merong AMOLED display, kapag full brightness, maganda, walang problema. Pero kapag lowest brightness na, minsan it starts to flicker. Medyo annoying minsan iisipin mo, sira ba yung phone ko or what? Pero kasi guys, minsan yun na talaga ang sakit or problema ng mga smartphones na may AMOLED display. Yung iba lang naman, so dapat i-consider nyo rin yun kasi hindi dapat yun nangyayari. Generally guys, when it comes to displays, maganda ang ino-offer ng Samsung. Bihira silang magkaroon ng mga flickering issue. Even yung mga OnePlus smartphones na bago last year. So yun guys, tandaan nyo again, always check yung mga bibili nyong smartphones with AMOLED displays kung paano yung performance nila kapag sa gabi na or again, low light scenarios na at mababa na ang brightness. Ngayon, usapang battery naman to. Alam nyo guys, I noticed din ito. Alam kong kayo rin mapapansin nyo to. Madalas, maganda ang performance when it comes to battery ng mga mid-range devices kaysa sa mga flagship devices. This happened last year, 2020. Mapa Samsung Galaxy M51 yan na merong 7,000 mAh or even other mid-range devices na merong 6,000 mAh compared to flagship devices na merong 4,500 to 5,000 mAh of battery capacity only. Actually, last year guys, 2020, 4,000 mAh battery capacity is already a good start for a battery. Enough na ang 4,000 for you to last a day. But this year, 2021, gusto ko sanang taasan ng konti yung standards natin. I think yung pinaka-basic dapat nating i-consider sa isang battery capacity ng isang smartphone ay 4,500 to 5,000 mAh na. Why? Syempre, lalo na kung yung smartphone na nabili mo ay 5G ready na, that will consume a lot of battery. Lalong-lalo na guys, yung mga taong sobrang heavy user. And of course, yung built din ng mga smartphones, alam ko guys, madalas na-overlook ko to or ng ibang tao, hindi kino-consider kung made ba ng Corning Gorilla Glass 5 yung likod or even yung glass niya sa harap. Is it made of polycarbonate plastic or glass? Yung mga ganong bagay. So, ano ba yung dapat nating i-consider? Also, smartphones na medyo mas pricier, dapat merong IP rating ba yan? Or dapat meron na bang wireless charging yan? Unahin natin, flagship guys. Usapang flagship to. Syempre, you should expect the highest kind of glass, yung tinatawag na Victus, lalong-lalo na sa mga ultra devices na lalabas this year. At syempre, yung mga flagship devices na yan dapat capable of wireless at hindi lang basta-basta wireless, fast wireless charging and at least IP68 water and dust resistance. Actually, usual na ang IP68 nagkakatalo na lang sa lalim ng hanggang saan kakayanin ng isang smartphone abutin. Like hanggang 6 meters tapos 30 minutes lang yung mga ganong bagay. So ayun, i-consider nyo yun guys kasi imagine nyo na lang yung pressure kapag nasa lalim kayo ng 6 meters deep kasi alam naman nating lahat na kapag ganon na nga, ang sakit na nun sa tenga pero yung smartphone natin makakasurvive pa din. As per charging naman guys, lalong-lalo na yung mga flagship devices, alam nyo, isa sa mga dapat nyo i-consider yung mga, again, power bricks, yung mga USB Type-C na kasama sa kanya. Does it support power delivery? Ano ibig sabihin nito? In layman's term, para mas madali nating maintindihan, yung mga power brick or chargers na kasama doon sa flagship device na nabili nyo, dapat pwede nyo rin siyang magamit sa mga game consoles nyo katulad ng Nintendo Switch or kahit na yung mga tablet or even your laptop. At syempre, ito guys, hindi to masyadong kinoconsider ng ibang tao. Pero dapat yung i-consider kapag bibili kayo ng smartphone, yung kanyang software update cycle. Kung hanggang ilang years ba guys sinusupport ng brand na yon, just to give you a very specific example, katulad na lang ng Apple. Guys, even the iPhone 6 Plus or iPhone 6s receives software updates until now. Hindi katulad ng mga most Androids this past few years, parang umaabot lang ng 2 years or 3 years, bahala ka na sa buhay mo. Which is very true yan. So ayun guys, consider nyo yung brand na yon or yung smartphone na yon if it will provide a very quick software update at syempre for the years to come. And ito rin, take note lang, yung mga brands na madalas mag-release ng mga smartphones mayat maya, yung parang katutulog nyo lang, kabibili nyo lang ng smartphone. Tapos next week, malalaman nyo, may bago na namang smartphone. Syempre, ibig sabihin lang
lang nito guys, pwedeng bumagal din yung update cycle niya. So ayun guys, importanteng aspeto yun. So dapat i-take note nyo rin yan kapag bibili kayo ng smartphone this year 2021. Lastly, of course, yung cameras. Alam nyo guys, ito yung pinaka gusto kong baguhin sa iniisip ng ibang tao. Hindi po ibig sabihin na mas mataas ang megapixels, mas maganda na ang camera nito. Depende pa rin po yan sa software optimization ng smartphone na yan. Kahit na sabihin natin merong 108 megapixels ang smartphone na to, at ito naman ay merong 12 megapixels, mas maganda pa rin ang output ng phone na to kaysa dito sa smartphone na may 108 megapixels. And ito rin guys, dapat i-consider nyo yung mga smartphone na bibili nyo this year 2021 ay merong optical image stabilization. Hindi lang po sa rear camera niya, kung hindi sa front camera. At aside from that, guys, dapat meron ding ultra-wide camera yan at telephoto lens. At wala nang iba. Kasi ang naging basehan dati, 2020, 2019, the more cameras, the better. Don't get me wrong guys, minsan maganda naman talaga yon. Pero, most of the time kasi, ang daming unnecessary cameras that you don't need. Halimbawa na lang, merong 2 megapixels black and white lens, merong 2 megapixels macro lens. I mean, I know it may be useful to some people, like, siguro sabihin natin, 30 or 40%. Pero guys, yung 60 or 70% na tao, hindi talaga yan ginagamit, including us. So, ayun guys, hindi dapat megapixels ang tinitignan nyo kung hindi kung gaano kaganda ang image processing ng isang smartphone. And lastly guys, ito actually hindi ko to madalas na pag-uusapan sa mga videos ko, pero gusto ko sanang ito i-consider nyo kapag bibili kayo ng isang smartphone. Gusto ko sana guys yung earpiece quality and yung haptic feedback. Itong mga aspects na to dapat i-consider nyo rin sila. Most of the smartphones that has a really good haptic feedback, ito yung OnePlus, Realme. Kung maalala nyo dati, yung Poco F1, hindi ganun kaganda yung haptic feedback niya. Actually, hindi talaga maganda. Isa pang halimbawa, Redmi Note 9 Pro. Medyo may pagka-flagship level yung haptic feedback na binigay niya sa akin. So yes guys, those are the things that you should consider before buying a smartphone this year 2021. At bago ko i-end yung video, pasensya na guys, sobrang haba pero alam ko marami naman kayong natutunan. Napansin ko lang, patagal ng patagal, nawawala na yung mga reason kung bakit natin binibili ang isang smartphone. Halimbawa na lang, ang mga smartphone ngayon wala ng headphone jack. Yung mga lalabas na bago ng S-series from Samsung, hindi na expandable storage. Or kaya naman, wala ng charger. Nagsimula sa Apple, susundan ng Xiaomi, at susundan pa yan ng ibang brands. And I even saw an article na yung susunod na iPhone this year, portless na. Hindi ko alam kung totoo to, pero sana wag naman. Or if worst case scenario, oo, I hope yung accessories won't be that expensive. So yun, it's really hard to keep up. Yun lang naman yung mga napansin ko the past few months, the past few years, and alam kong kayo rin. So yeah, that's basically it guys for my video today. Again, it's your Tagal Mary and see you on my next video. Bye guys!